ito na, bigyan na natin ng reaction nito. Pasok. Nagmatch ang mga fingerprint ni Nabamban Mayor Alice Guo at nag-Chinese national na si Guo Huaping na dumating sa bansa noong 2003. Ayun na nga, 'di ba? Ilang beses na natin tong ginawa ng reaction, mga kababayan, Olimpio Ronquillo, BMB Rosemary. Oh, 'di ba? Na itong si Alice Guo ay dumating nga daw ito noong 2000 ano ba 'yon? Oh, 2003. Oh, mga kababayan, bata pa lang yan noon, di ba? Kaya nga nang nagtataka, bakit biglang nagpalit ng pangalan? Yung pala mga kababayan, meron palang kapangalan. Meron palang pangalan talagang Alice Lial Guo. Meron talagang pangalan na ganon, Amang Juan. Na ngayon, ay sabi nga kanina sa comment, nasa Amerika daw. No. Alam nyo mga kababayan, no? Si Alice Guo talagang no? Professional na sinungaling. Hindi mo mababaka sa kanyang sa kanyang itsura Akala mo inosenteng inosente, 'di ba? Hindi mo mahahalata sa itsura niya. Na ito pa lang si Alice Guo ay ninakaw lang yung pagkakakilala lang yung pangalan. Ninakaw sa totoong Alice Lial Guo. Hindi rin natin malaman, baka mamaya naman may kasunduan sila nung dating nagmamay-ari nung pangalan na yon. Diba? Baka mamaya, meron naman silang kasunduan na itong pangalang Alice Lial Guo na nagmamay-ari, baka mamaya pinagbili. Hindi natin masabi. Diba? Marami tayong pwedeng isipin, marami tayong pwedeng maging haka-haka dito sa bakit nagkaroon nga at nalipat itong pangalang Alice Lial Guo dito kay Mayor Guo na ilang beses niyang itinanggi na siya daw talaga ay si Alice Lial Guo. Siya daw ay lumaki sa farm. Siya daw ay doon lang siya, doon na daw siya lumaki, doon na daw siya nagkaisip, doon na rin nag-aral. Anak ng patinga na. So, itong si Alice Guo, mga kababayan, nung una medyo medyo magtataka ka talaga kung ano ba talaga. Ay, hindi nyo ba napapansin itong mga DDS? Bakit ba kayo nakatutok sa sa pangalan, Leticia Concepcion? Di ba? Bakit ba kayo? Sino yun? Si Banat Pai? Si sino pa? Si Roque na nagpapanggol dyan. At saka wala kayong makikita. Janine Ariola. Dibuchang 30. Wala kayong makita na mapanood na mga DDS. Di ba kayo nagtataka, mga kababayan? Bakit wala tayong mapanood na mga DDS? Oo. Na mga Duterte loyalist, tarantaro. Di ba? Wala tayong mapanood na mga DDS na tinuligsa itong si Alice Guo. Oo. Baka mamayang totoo yung ating hinala na baka mamaya itong si Alice Guo ay may kinalaman yung idolo nila. Kaya ayaw nilang tuligsain. Ayaw nilang itapik. Hindi kaya. Tayo nagtatanong lang. Hindi kaya may kinalaman si dating digong ninyo sa pagkakakilanlang tunay ni Alice Guo? Hindi kaya may kinalaman si digong ninyo? Totoo may kinalaman? Oo. Tayo nagtatanong kung may kinalaman ba talaga, maaaring may kinalaman ba talaga sa pogo si digong ninyo? Hindi nyo na maalis sa mga kababayan natin na kung ano nalang isipin yan. Tulad nyo, naiisip nila. Baka naman yung pamilya ni Go, tatay ni Go, kapatid ni Go, at isa mga kapanalig nila dyan sa pogo, di ba? Ang nagpondo sa pagtakbo, diba? Pwede nilang isipin yun Kasi, kay digong mismo galing yung malinis ang pogo. Walang problema dyan. Ganun di ba? Si dating digong ninyo, Smiley Terry Kids, Evelyn Nicasio, opo, Maring Wilfred, nandyan na rin. Jesse Kim, nandyan na rin. Di ba? Hindi ba kayo nagtataka? Kasi ako nagtataka talaga. Ano ang kinalaman mo, digong, dito sa mga ito? Bakit itong mga kapanalig ninyo
ng mga DDS o Duterte loyalist ni Nitas Vlog, eh bakit walang salita? Bakit hindi man lang, ha? Tuligsain, bakit hindi man lang? Oo, 'di ba? Mabigyan ng reaksyon. 'Di ba? Dahil ang nakataya dito eh ang ating bansa. 'Di ba? Oh, ang ating mga kababayan, ang imahe ng ating ha? At imahe nating mga Pilipino, maging ang ating bansa nga na sinabi ko, Maricresa Shireen, shoutout po, 'di ba? Meridian de Vera. Ano kaya? Marami pang malalaking tao po kasabwat dyan. Yun na nga. Ha? Mula nung lumabas yung issue na yan eh. Narinig nyo ba si Digong na magsalita? Narinig nyo ba si Digong na ha? Sabihin na hindi, itanggi man lang na hindi niya kilala. Itong si Go, si Alice Go, na nag-nakaw pangalan ng may pangalan. Sa isang senador, patunay ito na Chinese national si Guo. Kaya dapat anyang madaliin ang pagsasampa ng co-warranto case para mapaalis siya sa pwesto. Nakatutok live! Ay, dapat hindi lang yung mapaalis sa pwesto, ang dapat nyo madaliin. Madaliin nyo na rin na dakpin. Madaliin nyo na rin yung mga kaso. Baka mamaya yan ay hindi nyo na rin makita tulad ni Kiboloy. Ninyo! Si Sandra Aguinaldo. Sandra. Mel, Ivan, Emil, matapos nga pong lumabas ang pagsusuri ng NBI ay lumabas na magkapareho ang fingerprints ni na Mayor Alice Go at ni Guo Wangping. Ito nga po yun. Ayan na nga yun. Si Wang Go ano, Guo Wangping. At saka si ano, yung pangalan niyang ginagamit ngayon, mga kababayan, Moonflower. Eh, alam niyo mga kababayan, tulad ng narinig niyo kanina, never hong magkakaparehas yung fingerprint. Oo. Kahit po kayo ay kambal, na magkapatid kayo, kambal kayo, magkamukha kayo lahat, yung fingerprints po ninyo, abay hindi ho magkakamukha yan. Kaya siguradong sigurado na ho na itong si Guo Wangping na ito, Guo Wangping, oo. At saka itong si Mayor ay talagang iisa. Iisa in check, bokya na talaga, mga kababayan. Bokya na. Wala na ito. 'Di ba? Tapos na. Wala na, hindi na malulusutan. Ano pa ba? Mel, Ivan, Emil, matapos nga pong lumabas ang pagsusuri ng NBI ay lumabas na magkapareho ang fingerprints ni na Mayor Alice Go at ni Guo Wangping. Ito nga po yung Chinese national na dumating sa Pilipinas noong January 12, 2003 na hinihinala ng ilang senador na tunay na pagkakakilanlan ni Go ang mayor ng Banban na inuugnay sa operasyon ng illegal na pogo doon. Ipinadala na ng NBI sa Senado ang kanilang findings. At ayon kay Senadora Riza Ontiveros, ibig sabihin lang nito, iisang tao lang ang mayora at ang Chinese national. Isa raw itong Chinese national na nagpapanggap na Pilipino para bigyang daan ang mga krimen na ginagawa ng mga Pogo o Philippine Offshore Gaming Operators. Insulto raw ito sa mga botante ng Banban, mga institusyon ng gobyerno at mamamayang Pilipino. Nanawagan si Ontivero sa Solicitor General na madaliin ang pagsasampa ng co-warranto case laban kay Go na magbibigay daan para mapaalis ito sa pwesto. Dapat din daw mapanagot si Go sa mga krimen na kanya umanong Pogo Hub. Nagpasalamat din si Ontivero sa NBI sa mabilis na aksyon nito. Ayon kay NBI Santiago, matibay na ebidensya ang fingerprints kaugnay sa pagkakakilanlan ng isang tao. Narito po ang mga pahayag ni NBI Chief Jaime Santiago. When we check, yung fingerprint ni Guo Wangping, Ilin, and compared it with nakinuha noong 2006, at yung fingerprint impression ni Guo Alice Ilial, we found it to be similar. The same, one and the same person. Fingerprint, dactyloscopy is an infallible science of identification. No two person, even twins, will have the same fingerprints. Oo, conclusive ma. Ito. Sa korte, conclusive ito. Hindi, walang
dalawang tao sa buong mundo na magkapareho ng fingerprints. Totoo yun. Emil, ayon sa opisina ni Ontiveros, ang kinumpara po ng NBI ay alien fingerprint card ng Chinese national na si Guo Huaping mula sa NBI master files at ang files po ni Mayor Alice Guo. So, Emil, sinabi rin sa ating panayam dito kay NBI Chief Santiago na patuloy silang makikipagtulungan sa Senado. Paano yan, mga kababayan? Eh di, okay na tayo. Muli, ako po ang inyong lingkod. Walang iba. Kundi, Mike Sorbera po lagi nagsasabi, mahalin natin ang ating kapwa. Pagdasal po natin lagi ang ating bansa. Magandang umaga, magandang hapon at magandang gabi sa mandako ng mundo. Naroon kayo. Maraming salamat pong muli sa inyong pagsama ngayong gabi. Our beloved Boss Mike.